Naroon si Andrew sa kanyang study. Nagsalin siya ng alak sa isang kupit at naupo sa minibar. He felt guilty at di niya kayang harapin si Lindsay pagkatapos sa mga natuklasan niya. He saw anger, pain, and sadness in her eyes. Napahigpit ang hawak niya sa baso. Naniwala siya sa mga sinabi ng dalaga. Julio had sold her like she meant nothing, and now he understood. The bastard! She must have suffered in his hands. He felt sorry for the girl. Base sa impormasyong nakalap niya tungkol sa babae, umalis to ng Pilipinas ilang taon na nagdaan. He also found out that she was not able to finish her studies. Something more must have happened kung bakit bigla itong umalis. Sa tingin ni Andrews, 25 years old lamang ito. Too young to face the kind of devil that Julio Andrade was. Naalala niyang sinamit itong ginagamit ng amain ng ina nito. He had not seen the wife and he dropped by Julio's house one time. He was certain that Lindsay had more than one problem with the man who was not her real father. At dahil dito, hindi ito gagamitin sa kanyang paghiganti dahil biktima lang rin ng dalaga. But he would not send her away. She is safer within his reach. Bigla na lamang niya nadama ang pagiging protective sa babae. Yes, he felt sorry for her but he also cared. Tinanggihan niya ang lunch na alok ni Aling Ising. Instead, he decided to go out and enjoy Saturday night. Hindi na muna siya babalik sa malaking bahay ng ilang linggo. Meron siyang sariling condo unit na malapit lang sa kanyang kumpanya, ang Melendez Enterprise. He needed to put a distance between him and Lindsay para makapag-adjust ang babae sa bago nitong tirahan. Napabuntong hininga si Andrews. Hindi niya maikakailang spark sa pagitan nila. Yes, he knew he desired her the first time they met. He wanted her in his bed. 2 linggo ang lumipas. Nagdesisyon siyang umuwi sa bahay and spent his quiet weekends there. Ngunit ang totoo, sa kabila ng excuses niya, nais siyang makita si Lindsay. Friday night, he drove himself toward home. Ang malaking bahay ay ang bahay kung saan tumira ang kanyang pamilya, kung saan siya lumaki. Parehong pumanaw ang kanyang mga magulang sa isang vehicular accident. When his only sister died, he decided to keep the house as a memory of his family. Yumaman si Andrew sa naging matagumpay sa business nang hawakan niya na iwang negosyo ng kanyang mga magulang. Ngunit sa kabila ng tagumpay niya, he felt so alone and lonely deep within. His money not buy the happiness he wanted. Minsan naiisip niya, ano ba talaga ang halaga ng kanyang pera at para kanino? He is 30 years old. He worked hard and earned big money. But for what? Well, he gave some to charity but there was still more money. Minsan naisip niya mag-asawa na lang, ulit wala naman siya mahanap na desenteng babae na maaari niyang mahalin at pagkatiwalaan. He liked sleeping with them to satisfy his male urges in exchange of expensive jewelry or money. Pero lang naman niya gusto ng mga babaeng yun. He reached home and parked his car. Sinilubong kaagad siya ni Aling Ising. Sir, hindi ka man lang tumawag na darating ka. Hindi tuloy ako nakapaghanda ng hapunan ninyo. Huwag kayo mag-alala, hindi naman ako gutom. Gusto ko muna magpahinga. He was almost tempted to ask about Lindsay, but he turned and heeled upstairs instead. Dahil hindi kumain, nagising siya nakakaramdam ng gutom. Sanay siyang natutulog na walang saplot. For decency, nagsuot siya ng shorts at bumaba papunta sa kusina. May tao sa kusina dahil nakabukas ang ilaw. Gising pa si Aling Ising. Siguro mapapakiusapan niya itong igawa siya ng pagkain. Napatigil ang binata nang nasa doorway na siya ng kitchen. Hindi pala ang kanyang housekeeper ang nasa kusina kundi si Lindsay. Umiinom ito ng gatas. She was wearing her night dress. Too bad dahil pinatungan niya iyon ng isang roba. Her hair was down. Napatitig siya sa kagandahan nito. Napasinghap ito na makita siya. Her gaze roamed up and down his body. Napatitig ito sa kanyang hubad na dibdib at napansin niya ang paglunok nito. He smiled secretly. Oh yes, the attraction was definitely mutual. Hi, Lindsay. Lumapit si Andrea sa refrigerator at naghanap na makakain. He took out bread, cheese, and ham. I'm so hungry. Ginising ako ng re-rebelde kuntiyan. Aniya nang wala siyang marinig na anuman mula sa babae. Sandwich lang ang gusto mong kainin? Nais na tinig ito. May pagkain pang natira mula sa dinner namin kanina. Gusto mo ba na initin ko? I'm sure it's better than that cold sandwich. Ikinagagalak niyang offer nito. That would be great. Masarap magluto si Aling Ising. Nag-alok nga siya ipagluto ko ng dinner nung dumating ako, but I was very tired so I went to sleep. I will heat up the food but can you... Lindsay looked at him awkwardly. Napadakong pa rin ito sa kanyang hubad na dibdib. She was obviously affected and uncomfortable. Put a shirt on? He finished for her. Namumulang tumango ito. Okay, I will be back. Nagmamadali siyang umakyat sa kanyang silid at nagsuot ng shirt. Lindsay groaned. Nang makita niya ang hubad na matipon ng dibdib ni Andrews, biglang lumakas ang kanyang pulso.
She was stupefied when she saw him in a state of almost nakedness. Oh yes, he is sinfully a sexy man. He aroused her womanly desire. Oh dear, how stupid she must have sounded when she requested na magsuot ito ng pang-itaas. She sighed. Hindi siya dapat makaramdam ng ganoon sa taong naglagay sa kanya ng sitwasyon niya ngayon. But to be perfectly honest, he was nice to her. Hindi ito nagdemand sa kanya ng kahit ano. Tinutulungan niya maglinis ng bahay si Aling Ising pero hanggang doon lamang. He did not bother her at all, at which made me her glad. She heated the food and prepared the dining table for him. Nang bumalik si Andrews ay halos handa ng pagkain ito. Maupo ka na lang at iserve ko ng pagkain. Sambit niya ngunit hindi makatay ng diretso sa mga mata nito. Thank you, he replied happily. Pagkatapos niyang maiserve ang pagkain, nagpaalam siyang babalik na sa silid. Are you not hungry? Napatigil siya sa tanong nito. Umiling si Lindsay. Hindi, I only needed a glass of milk para makatulog ako. Good night, sir. He groaned. Peace, Andrews na lang itawag mo sa akin. He was certainly being nice to her. Hindi rin tubosit madali at maagang kausap. Nganitian niya ito. Awkward yata kung tatawagin kita sa first name mo. He smiled back. Will you at least try? Tumango siya. Alright. She turned and left. Pabiling-biling sa kanyang higaan ng dalaga habang hindi maalis sa kanyang isipan si Andrews. She groaned. Oh boy! She wanted to touch those tripling muscles on his chest and arms. How would it feel? How sweet would his kiss be? Hindi pa niya nasubukang maging real intimate sa isang lalaki. Ginising ni Andrews sa kanya ang klase ng damdaming hindi niya maintindihan. Hindi siguro masamang pagpapantasa niya ito. He would not know about it anyway. Hay, ano ba itong pumasok sa isipan ko? Dapat ang mami kong iniisip ko at inaalala. But the other side of her whispered, wala ka rin namang magagawa at may tutulong sa ina mo. So take some time to free yourself from burden and find something that would divert you from your problems. Think of him, his adorable body. Napangiti siya and imagined Andrews in her bed. Hanggang sa nakatulugan na niya iyon. Lindsay woke up at 6 in the morning and she felt good. Nag-shower siya at nagbihis. She wondered if Andrews was still at home. She learned quite a bit from Aling Ising about the guy. Puro papuri ang mga narinig niya, aside from the fact na notoriously charming daw ito sa kababaihan. Malaki ang pinagpapasalamat niya na wala itong plinanong masama sa kanya. Madali lang ang magawaing bahay dahil sanay naman siya sa trabaho. My night has come. Pababa na siya ng hagdanan na makasalubong sila. Paakyat ang lalaki. Napatigil siya. Hindi niya inaasahang gumising ito ng maaga. Pawis na pawis ito. Hula niya nag-exercise ito. He still looked hot. Damn! He always took her breath away with only one look at him. She recovered herself. She should at least be polite to him. Good morning, sir. Andrews, please, he said with that disarming smile. Magandang umaga rin, Lindsay. Kinagat niya ang labi. Andrews then, anong gusto mong kainin for breakfast? She would not mind cooking for him. He took another step up. Magka-level sila sa hagdanan at tinitigan sa nito. From her face down to her mouth. Iniisip ba niyang halikan ako? Bigla siya namula. She had imagined his kiss, but it would fulfill her curiosity kung talagang hahalikan siya ni Andrews ng totoo. Tumikim ito. Any kind of breakfast you can cook will be fine. Okay, in half an hour you can have your food. At nagtuloy-tuloy siya sa pagbaba hanggang patungo sa kusina. As she expected, hindi pagising si Aling Ising. Naunahan niya ito palagi sa pagising. Kaagad siyang gumawa ng kape at nagluto. She had no problem with cooking. Breakfast was easy enough. Handa ng hapag na mababa ang lalaki. He looked fresh from the shower. Oh my! Hindi niya mapigilan ang kanyang mga mata na pagmasdan ito. Nahuli siya nitong nakatitig. She looked away when he stared back at her. Tumikim siya. Maupo ka na. Sana edible ang niluto ko. Naupo si Andrews at ngumiti. Sa amoy pa lang, masarap na. Salamat. Damn this man. Napapatumbling ang puso ni Lindsay sa bawat pagngiti nito. Ano ba ito nangyayari sa akin? He mesmerized me. She should hate him for putting her in this situation. Ngunit iba ang namumuong damdaman niya para dito. Itunoon niya sa mesang paningin. She poured him coffee. Akmang iiwan niyang binata para makakain ng tahimik, subalit tinawag siya nito. Napabaling siya rito at hinintay ang anumang pag-uutos nito. Pwede bang sabayan mo akong kumain? Ang dami nitong niluto mo. Isa pa, I'd rather have company while eating. Ikinagitla ni Lindsay ang request nito. Would she turn him down? Ngunit bago pa man siya makapagsalita, narinig lang niya isang kataga mula rito. Please? Pinagbastan niya ang tila nagpapaawang anyo ni Andrews. Hindi niya matatanggihan ang kausap. Napangiti tuloy siya.
She did not expect him to be this nice. Okay. Kumuha siya ng plato at umupo sa silyang nasa tapat nito. She tried to relax and enjoy the meal. Pinuri nito ang kanyang niluto. Nakahinga siya ng maluwag. Naghari ang katahimikan habang sila ay kumakain. It was so awkward eating with him. She would have preferred a conversation with him to lighten the atmosphere. Pero hindi niya alam kung anong paksa ang safe na pag-usapan. How old are you? What a silly question. She realized. He looked up and grinned. Ano sa hula mo? Lindsay felt butterflies fluttering in her stomach because of that smell of his. Sana naman okay lang ang mukha niya. Bigla siya na-conscious sa kanyang itsura. 28? She guessed. He chuckled. Thank you dahil pinabata mo ako ng 2 taon. Hindi niya napigil ang ngiti. Oh man, she liked him. Ilang beses na siya nitong pinangiti. She blushed. Naging komportable siya sa kanilang usapan nang biglang dumating sa kusina si Aling Ising at nadatan silang masayang kumakain ng agahan. Magandang umaga po. Magkasabay pa nilang bati ni Andrew sa nakatatandang babae. The housekeeper smiled in amusement as she looked at them. Talagang ang magandang umaga. Ipinagluto mo pala si Sir Andrews ng agahan, Lindsay. She smiled faintly. Opo, at hindi po siya nalason. Tangkani ang pagbibiro upang pagtakpan ang pamumula ng kanyang mga pisngi. Sa klase ng tingin ni Aling Ising, pakiramdam niya'y nahuli sila nito sa isang nakakakompromisong sitwasyon. Andrews laughed. It is one of the best breakfasts I've ever had, let me tell you. Saad nito sa kanya at kumindat pa. Mukha nga kayong nasarapan sa luto ni Lindsay, sir. Napakindat pa nga kayo. Nakangising komento ng housekeeper. Nako, hindi nga siya nalason kaso parang may epekto yata sa mga mata niya. Muli pa ibiro ng dalaga. They all laughed. Andrews had a wonderful breakfast and an exciting woman for company. Lindsay is interesting and alluring woman. Kakaiba ang dating at epekto nito sa kanya. She is different from the women he knew. Simple lang ito at walang kaartihan, ngunit ang kagandahan ay tagos sa laman. She seemed a nice woman and had sense of humor too. Unti-unti na ito naging komportableng nakikipag-usap sa kanya. Ikinagagalak niya na hindi ito nagtanim ng galit sa ginawa niyang bargain. Pagkatapos niyang kumain, iniwan niya ang 2 babae sa kusina. He did not have a lot of servants. Minsan lang naman kasi siya umuwi sa bahay. Si Aling Ising at ang asawa nitong si Mang Boyet na isang hardineryo at minsan driver ang pinagkakatiwalaan niyang mag-alaga sa tahanan. Umuwi lamang siya kung gusto niya ng katahimikan at kung namimiss niyang pamilya. The house held good memories. Ang nakakalungkot lang, lumisan lahat ng mga ito at naiwan siya mag-isa. Pumunta siya sa poolside at nahiga sa isa sa mga lounge chairs. He relaxed himself and closed his eyes. Hindi niya namalayan ng pagkaidlip. Nagising siya nang yuguin siya ni Aling Ising. Sir, pasensya na po kung ginising ko ho kayo, pero may kailangan kang kaibigang dumating. Bakit hindi siya dumiretso rito? He rubbed his eyes. Parang napagtitripan ho si Lindsay. Hayun ho, nasa kusina nagmamasid sa ginagawa niya. Ano? He bolted up right away. Talagang malilintikan sa kanya ang sino mang mga has na humipo man lang sa dalaga, kaibigan man o hindi. Patakbong pumasok sa bahay si Andrews at tumiretso sa kusina. Nadatnan niya ang kaibigang si Calvin na nakatayo na napakalapit kay Lindsay na makulimlim ang mukha. Calvin, get away from her! He barked out loud. He gritted his teeth. Hindi mo sinabi sa akin may maganda ka palang housemaid dito. Ngumisi pa ito. He looked grim. She is my guest and don't even dare to touch her. Get out! He glanced at Lindsay. She looked relieved. Dumistansya si Calvin. Hindi mo kailangan magalit sa akin. Curious lang ako sa kanya. He threw an intimidating stare at the man. She is off limits. Out of here, now! Okay. Tumalikod ang kaibigan at lumabas ng kusina. Binalingan niya ang dalaga with apology in his eyes. Pinuntahan niya si Calvin na printing nakaupo sa living room at abot ting ang ngiti. Ano nakakatawa? Wala ako natatandang inimbita kita rito ah. Napahalakak ito. I know. I'm having a vacation here without your invitation. Maghanap ka ng ibang lugar na mapagtataguan mo. I don't want you here. Parang kaniyang sambit. Ilang beses nang napangiwi ang kaibigan sa kanyang bahay noon at welcome na welcome ito. Ngunit ngayon ay hindi niya na ito gustong manatili sa bahay. Lalong-lalo na nakita niya ang interes nito kay Lindsay. Dahil sa babaeng iyon, right? Wala kang pakialam kung ano man ang dahilan ko. Talagang kinainis niya ang pagdating nito. Oh my goodness, are you falling in love? He arched a brow. What the hell are you talking about? That, indeed. There is a woman you care about at tinatago mo siya rito. Naningkit ang mga mata ni Andrews. You are full of shit. He grumbled. Kahit nang sabi ko hindi ka na sa welcome sa bahay ko mula ngayon.
Tinawanan siya ni Calvin. Just as I thought, you are already jealous and possessive. Ngayon lang kita nakitang ganito. If you fall in love, you will lose the 2 million bet. Parang malapit ko na makuha ang panalo ko ah. Pinayuhan ni Aling Ising si Lindsay na manatili muna sa kanyang silid habang naroon pa ang kaibigan ni Andrews. Patungo na si Sir na roon ng kanyang kwarto nang marinig niya ang malakas na palitan na usapan ng dalawang lalaki. She realized that Andrews was protecting her. Well, kung hindi lang dahil kaibigan nitong lalaki, kanina pa niya ito nasapak. Nung istorbahin siya nito sa kusina, nagmamadali siyang lumiko pa kaliwa para hindi na marinig pa ang pinag-uusapan ng dalawa. Nakadungaw siya sa bintana nang may kumatok sa kanyang silid. She opened her door and saw Andrews. Pasensya ka na sa inasal ni Calvin. Hindi na siya babalik dito. Hindi mo kailangan mag-apologize. Kung hindi ka dumating, malamang nasapak ko na siya. He smiled. You should have done it. Napangiti siya. Salamat nga pala. He even told his friend that she was a guest. Walang anuman. Well, kung nakaalis na nga siya, then makakalabas na ako dito. Ipinatatawag ka na nga ni Aling Ising. Lumabas ng silid si Lindsay at bumalik sa kusina habang ang lalaki tumungo pabalik sa poolside kung saan ito nagpapahinga kanina. Nung oras ng tanghalian, nakiusap si Andrews na saluhan niya ito. Wala namang mawawala sa kanya kung makikipagkaibigan siya rito. Lindsay, mahilig ka bang manood ng concert? Tanong ito sa kanya na magsimula na silang kumain. Napatigil siya sa pagsubo. She looked at him. Is he inviting me? I like music. Watching a concert would be great. Bakit mo na itanong? Nagkatitigan sila. May dalawa akong tickets. Gusto mo bang sumama sa akin? Well, if you have no other plans tonight. Bakit hindi? I've never been to a concert yet. He looked incredulous. Talaga? Tumango siya. Then, manood tayo mamaya. Lindsay was not sure if going out with him was a good idea. But hell, bakit nga ba hindi? She's been stuck in the house for 2 weeks already. Gusto naman niyang lumabas kahit minsan lang. Pagkatapos ng pananghalian, inabala niya ang sarili sa gawaing bahay. Malaki ang bahay pero hindi naman sila nahihirapan ni Aling Ising sa paglilinis. May ginawang schedule ang ginang kung aling bahagi ng bahay ang kanilang lilinisin sa bawat araw. Sa bawat gulong ng oras ay tumitindi ang kanyang excitement. She wondered kung bakit siya ang piniling isinama ni Andrews. Ngunit ano naman ang kinatatakot niya? Hindi ito nakikipag-date sa kanya. He was only trying to be friendly. Nang wala na siyang gagawin, pumanik si Lindsay sa kanyang silid at naghalongkat ng maaaring suotin. She wanted to look her best. Sinabi ng binata na sa labas na lang sila mag-dinner bago manood ng concert. Oh boy, she did not expect this. Hindi ito date. Paalala niya sa kanyang sarili. Tumindi ang kanyang excitement sa isipin na si Andrew sa makakasama niya buong gabi. Ngunit kinakabahan din siya. Hindi na siya naghintay pang kumatok ang lalaki sa kanyang pinto. She went out of her room. Napatanga siya na makitang papunta sa kanyang direksyon si Andrews. Goodness, Adonis is coming to get me. Nananaginip lang ba ako? Napakurap siya. Naandun pa rin ang binata at naglalakad palapit sa kanya. Para siyang itinulo sa kinatatayuan sa labas ng kanyang silid. She could not take her eyes away from him. Her heart thudded. Napigil ang paghingi ni Lindsay ng ilang segundo. Napahawak siya na mahigpit sa kanyang clutch bag. He stopped in front of her. Napanunok siya at napahagat labi. Umaasa siyang sana'y magustuhan nito ang kanyang itsura. Sinukat siya nito ng tingin. He looked at her admiringly. You are simply beautiful. Nakahinga ng maluwag ang dalaga. Thank you. You look handsome yourself. Parang hindi nga ako makapaniwala na makakasama kita. A guy like you doesn't normally go out with a girl like me. Nagpapasalamat pa rin ako. I'm excited to watch the concert. Yeah, right? Hindi ang concert ang tanging dahil ng excitement niya. But he did not need to know that. He grinned at her. Alis na tayo? Yes.